Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, June 16. Mahigit 11,000 na mag-aaral nagbalik eskwela na sa Pampanga High School. Shifting sa schedule ipinatutupad dahil sa classroom shortage. Katatagan ng mga Kapampangan ginunita, rising from the ashes marker, pinasinayaan. Panawagang kontra diskriminasyon, highlight ng Pride Parade ng LGBTQ community. Cardinal Ambo, isa ng honorary scholastican, natatanging alumni ng SSA Pampanga, kinilala. At kakaibang ride, handog ng Harley-Davidson Sport Glide. Nakataas na ang alert status sa Middle East kasunod ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Dahil dito nakastandby na ang Department of Migrant Workers para sa posibleng repatriation ng mga Pilipino doon. Samantala, kaugnay ng nagaganap na tensyon, 3 OFW ang napaulat na nasugatan sa missile strike sa Israel. Isa rito nasa kritikal na kondisyon. Ang buong detalye sa report ni Raymond Tasoy. 3 Pilipino ang sugatan matapos tamaan ng missile ang kanilang tinutuluyang bahay sa Israel nitong madaling araw ng Sabado, June 15. Batay sa report ng Philippine Embassy in Israel, 2 sa mga biktima ang kasalukuyang ginagamot sa Kaplan Medical Center sa Rehovot, habang isa namang Filipina caregiver ang nasa kritikal na kondisyon sa Intensive Care Unit o ICU ng Shamir Medical Center matapos magtamo ng malubhang injury sa kanyang puso at baga. Nitong Sabado, June 14, isang kababayan natin ang nakaligtas sa missile strike na tumama sa ilang kabahayan sa Marom Navera, Matgan. Ayon sa ulat, agad siyang nakapasok sa bomb shelter o mamad nang maganap ang pagsabog dahilan upang siya ay makaligtas. Dahil sa matinding pisala sa kanyang tahanan, pansamantala siyang inilikas at nanunuluyan ngayon sa isang hotel sa Tel Aviv. Ayon pa sa Embahada ng Pilipinas sa Israel, nagbigay na ng assistance ang Philippine Embassy sa Tel Aviv sa mga kababayan nating biktima at apektado ng lumalalang tensyon. Samantala, handang i-repatriate ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga Pilipinong nasa Middle East matapos itaas ang alert status doon, bunsod ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay DMW Undersecretary Bernard Olalia, sa report ng Philippine News Agency, nakaalerto ang kanilang tanggapan kabilang ang mga Migrant Workers Office o MWO at Labor Attache sa rehiyon para agad makaresponde sa anumang pangyayari. Nakahanda na rin umano ang mga contingency plan kung kakailanganin. Sinabi rin ni Olalia na aktibo na ang DMW hotline na 1348 upang magbigay ng tulong sa mga OFW at kanilang pamilya sa gitna ng umiinit na sitwasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, hindi raw dapat kalimutan ang pinagdaanan at pagbangon ng mga Kapampangan noong panahon ng pananalasa ng Bulkang Pinatubo. Kaugnay niyan, pinasinayaan ng isang commemorative marker na magbibigay kaalaman sa mga bumibisita sa bayan ng Bacolor. Narito pong report. Nagsama-sama ang publiko at pribadong sektor sa paggunita ng ika-34 na anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo sa San Guillermo Church, Bacolor, Pampanga ngayong June 16, 2025. Pinangunahan nito ng Arts, Culture and Tourism Office ng Pamahalahang Panlalawigan ng Pampanga, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Bacolor at Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI. Sinimulan sa misa ang programa na pinangunahan ng kura paroko ng simbahan na si Father Ted Valencia. Ayon kay Mayor Eduardo de Mandato, nararapat lamang na alalahanin ang nakaraan para sa mga Kapampangan na walang personal na karanasan sa nangyaring trahedya. Ito, bala mo itang pamaggunita mo kaya tamong milabas. At napaka-importante po ito na natatandaan ng mga tao kung ano nangyari. Kasi yung kasaysayan talaga napaka-importante.
Alam mo dito nasubok yung resiliency, yung matibay na kasalpantayanan, yung matibay kasalpantayanan, dari Kapampangan na din tao Bacolod. Nakaiba na rin talagang direview, talakad tamo. Baka nito ibalik tamo yung kiyakatang lugar, lapibatan. At yung kiyakatang kabiyayan talagang kailangan magbalik, lampas paketang milapas. Na importante yan po talaga ining pamagunita tamo. Uning bata, abalo na naman din mga labas din yung panahon ngayon yung kasalukuyan, din ang anak ngayon yung kasalukuyan, nung nano yung kiyakatamong dalanan. Uling itang kiyakatamong masakit na pigdalanan, ngayon yung magdalayang masating bukas, kiyakatamo at karela. Si dating konsehal Nilo Cabalya naglahad ng maikling kwento at buhay noon at pagkatapos ang pananalasa ng Pinatubo. Naniniwala siyang may 3 institusyon na nakatulong sa muling pagbangon ng Bacolor. Muna yung munisipyo tamo. Panahon ng Mayor Gilbertas, Guevara, ingat yun lang para yung tago lumaban, yung tao sa Gimanla, yung makagulo sa kasakitan. Di resettlement, sa Paltora lang, bistamang makarayo lang at Gimbalan Bacolod. Guevara na, ingat yun tamo. Di bata tamo, hindi makwat-bekwat tamo. Tok ng tamo, yung aliwang resettlement. Kadua, Impisan at may po naman. I-fatherless kayo. Ngayon kung yung milalang kong dito kalit po. Buwa manuala po. Yung milalang po. Pero ay tanong manuala po. Pero kung ipangalas sino ng fatherless kung tayong din. At ganyan ka ng kwento sa dyan po. Milalang yun yung iyari. Kahatala pare. Dino yamong nes. Yan ang panahon nito. Yamong nes hindi ang pari. Yung takpuryan na kaya pala inom niya, palakyan kami yun. Pero itang kabulutan na nita, iyang ginamit na, para higyan kita ng kedi, ipunan na, yung kasamban ng wakarin, pakananakan niya, lingapan, nung ating mandalang, adalubyo o mabitas yung bubo, o nung ating mangbibara sa kenten, igay yung magobra. Bilang gruya po, ako sasabihin, huling, siguro talagang makatala na itamong ituran pa. 3, yung kakatamong eskwela, yung trade school. President Joaquin Alayo, sana at iyo bata, magdilim niyang pag-aarangan natin. Yung kapamilatanan, binalik din. Yung eskwela nalagat, karinya mag-umpisa pasibayo, talagang Gimbalan Bacolod. Pinasinayaan din sa okasyon ng commemorative marker na pinamagatang Rising from the Ashes. Napag-isipan po natin na mag-collaborate po tayo together with the FLKI and the Municipality of Bacolor para lalo po nating masolidify at ma-strengthen yung pong adhikain po natin or objective natin na maipakita at maipamalas sa kasalukuyang henerasyon at sa susunod pang henerasyon kung ano po ang importansya at kahalagahan ng pagkakaroon po ng matibay na commemorative marker na may sasalamin po sa mga nagdaang araw at pagsubok po ng Kapampangan people. So ito po, magsisilbing panandang kasaysayan para sa mga makakabasa nito, particularly ang ating mga turista, lokal na turista or international tourist, or sa ating pong mga Kapampangan people, particularly mga kabataan, para lalo po nilang malaman kung ano nga po ba ang mga napagdaanan ng mga Kapampangan people, particularly po dito sa mga tao sa Bacolor, at upang kanilang maisabuhay kung ano po ang naging hirap, naging sakit, at kung ano po ang mga dinaanan para muli pong makabangon ang munisipyo ng Bacolor at ang lalawigan ng Pampanga. Samantala, muli raw bumalik sa alaala ni FLKI President Fer Cailao ang pinagdaanan ng kanilang grupo na dating tinawag na Save Pampanga Movement sa ginawang unveiling ng commemorative marker. So sana itang Kapampangan, no? Gambulan tayo pa ini. Through this marker, makalingwan nung makananuyang may nagumpere, Kapampangan. Lalo na kareng kayanakan, ikong kayanakan, no? Pag maragulyo ito, den kaya kayong pipumpunan, metod-tud. Mumuna nga pong ginun, kasalpantayanan, no? Mesikan lalub, para tikdo at harapan itang miyaliwang dalubyo o challenges na dintang kaya katamo. At ngayon mas masikan tamo. Huling itang dedasan tayo ito, itang kaya katamong I experience, meging matatag tamo at masikan. Yapin ita,
ing resiliency, yung lahing Kapampangan. Sa kabila ng pamamayagpag ngayon ng Pampanga na isa sa mga maunlad na lalawigan ng bansa, importante pa ring balikan ang nakaraan kung paano na mula sa pagkakalugmok dahil sa bulkang Pinatubo, naging matatag at muling bumangon ang mga Kapampangan. Huwag hayaang makalimutan ng mga kabataang Kapampangan ang madilim na bahagi ng kasaysayan dulot ng kalamidad na ngayon ay nagbunga ng direksyon para sa mas maliwanag na buhay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, mahigit sa 400 pulis ang idineploy ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang paaralan sa Central Luzon bilang bahagi ng ligtas sa pagbubukas ng klase ngayong Lunes, June 16. Layon nitong panatilihin ng seguridad ng publiko at maagap na tugunan ng anumang banta ng krimen sa unang araw ng pasukan. Bahagi sila ng 225 Police Assistance Desk na inilagay sa buong rehiyon upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at magulang laban sa mga posibleng banta tulad ng pandurukot, snatching at iba pa. Kutuwang dito ng PRO3 ang Department of Education o DepEd, local government units at iba pang force multipliers. Bukod dito, pinaigting din ng kapulisan ang kanilang foot at mobile patrol sa mga terminal at lansangan, lalo na sa mga paligid ng paaralan bilang tugon sa dagsa ng tao. Sa ibang balita, inilunsad ng LGBTQ group na Siwala sa City of San Fernando, Pampanga ang isang makulay na parada bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pride Month. Panawagan nilang matuldukan ng diskriminasyon at pagkilala sa pantay na karapatan ng bawat isa. Magbabalita si Lizen Morten. Sa kabila ng ambon at makulimlim na panahon, itinuloy nitong Sabado, June 14 ang LGBTQ Rainbow Parade 2025 sa City of San Fernando, Pampanga. Humigit kumulang 400 participants mula sa iba't ibang barangay at organisasyon ang nakiisa sa parada na bahagi ng Pride Month celebration ngayong taon. Ang aktibidad ay inorganisa ng Siwala, ang LGBTQ arm ng lokal na pamahalaan ng syudad, katuwang ang kanilang Gender and Development Unit. Ayon sa presidente ng Siwala na si Rican Las, layunin ng parada na ipahayag ang karapatan ng LGBTQ community at wakasan ang mga maling akala at diskriminasyon ng lipunan laban sa kanila. Alam naman po natin na mga talented po ang ating mga kapatid na LGBTQ na po may nag-excel sa law, sa education, even sa government na po. So, noon po kasi yung stigma ng LGBT, pag LGBT ka, pag gay ka, nasa parlor ka lang, nagugupit ka lang. So, hindi na po ganun ngayon. So, ngayon po, yung mga kapatid natin pong LGBT, competitive po ang mga yan na po, mga talented na po. So, yun po ang nais nating ipahayag sa mga tao na sana po respetuhin po natin ang ating mga kapwa, hindi lang kapwa-tao, kundi po yung mga LGBTQ rin po na. Sinimula ng grupo ang marcha sa rotonda ng Barangay Dolores hanggang sa palengke ng syudad. Sabay-sabay nilang isinigaw ang advokasya kontra discrimination, bullying at pagsusulong ng pantay na oportunidad sa lahat ng kasarian. Unti-unti naman po na acceptable na po yung mga ating mga kapatid na LGBT, hindi lang po dito sa ating syudad na po. Sana po maging lawakan pa natin ang ating pangunawa na po, ang ating pagbibigay ng respeto na po. Isa lang ang Rainbow Parade sa month-long celebration ng syudad para ipagdiwang ang Pride Month. Ani Canlas, sa pamamagitan ng mga ikinasa nilang programa, mabibit-bit ng Siwala ang panawagang respeto, pagkakapantay-pantay at pagkilala sa dignidad ng LGBTQ community sa syudad. Lizen Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Magpapatubad ng shifting sa schedule ng mga mag-aaral sa Pampanga High School para tugunan ng kakulangan sa classrooms. Kabilang naman sa mga pinakatututukan ng mga guro ngayong school year 2025-2026 ang pagpapataas ng literacy rate ng mga mag-aaral. Magbabalita si Ashley Punzalan. Ang Pampanga High School ang pinakamalaking paaralan sa lalawigan ng Pampanga. Tahanan ito sa mahigit 11,000 students. 6,800 plus ang nasa junior high school, habang higit 4,200 naman ang senior high. Upang mabigyan ng guidance at matugunan ang concerns ng ilang estudyante at magulang ukol sa scheduling, enrollment, classrooms at iba pang alalahanin kaugnay ng pagbabalik eskwela, inilunsad ng PHS ang Oplan Balik Eskwela Public Assistance Command Center o OBEPAC. So, mabilis pong na-actionan ang kanilang mga concerns. So, nag-start yan 2 weeks ago, wherein yung mga katanungan ng mga concerned students, parents, tinutugunan natin yan. Bagamat malaki ang naturang paaralan, inamin ni Maglangke na nakakaranas pa rin sila ng kakulangan sa classrooms. Bilang solusyon rito, gumagamit sila ng shifting schedules para sa bawat baitang. Ani Maglangke, kung nanaisin ang whole day na scheduling, kakailanganin ng paaralan ang higit 80 classrooms pa. Sa Santa Barbara Elementary School o SBES, Bulaon sa City of San Fernando, Pampanga pa rin, tumaas ang bilang ng enrollees para ngayong taon. Base sa data na nag-gather namin, ang aming enrollment ngayon ay tumaas kesa sa katulad nung last year. Medyo tumaas siya. So sabi ko nga, ang mga kinder namin na 26 dati nagiging 33 at ang grade 1 na 24 dati nagiging 35. So there is a considerable increase in our enrollment for this school year. Ang grade 6 student na si Ezaira Vane Tomines, bagamat kinakabahan sa pagpasok sa klase, masaya umano siya sa pagkakataong matuto at makapag-aral. I will work hard po and make my parents proud po. Magbabasa po ako and mag-take notes po ako and mag-review po araw-araw sa mga natutunan ko po ngayon. Samantala, parehong gumagawa ng mga inisyatibo ang SBES at Pampanga High School upang matugunan ang pagbaba ng literacy at numeracy level na naaayon sa ulat na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Sa SBES, isinulong nito ang Brigada Pagbasa na inengganyo ang mga mag-aaral na bumasa. Bukod dito, gumagamit rin sila ng mga visual learning materials upang makuha ang atensyon ng mga estudyante sa kanilang pagtuturo. Bukod sa mga learning interventions sa mga estudyanteng nahihirapan magbasa at magbilang, library schedules naman ang inilaan ng PHS para sa kanilang mga estudyante. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng oras upang magbasa ng mga libro at matuto ang mga mag-aral. Parehong naniniwala sina Malaluan at Maglangke na mahalaga ang pagbasa upang matuto at mas mapataas ang literacy level ng mga mag-aral. Oo, ako nga nung bata ako, kahit na yung pinagbalatan ng tuyo na binili ay binabasa ko. Talaga napaka-importante. Kaya ang kahalagahan ng pagiging literate sa ating mag-aaral ay hindi natin matatawaran. Ito ay napakahalaga, lalo na ito ay isa sa 5-point agenda. Napakahalaga na yung mga bata ay tumaas yung level ng literacy natin at numeracy. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, 25 coconut farmers mula sa Central Aurora ang nakilahok sa 5 araw ng training ukol sa coconut hybridization and nursery management sa APCDC, Binalongan, Aurora mula June 9 to 13. Inorganisa ito ng Agricultural Training Institute sa Central Luzon sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan. Tinalakay sa training ang coconut hybrid farm management practices habang nagkaroon din ng mga practical activity tulad ng field layouting and planting,
pest and disease identification at pagtatanim ng buto ng nyog. Ang inisyatibang ito ay alinsunod sa Republic Act 11524 o ang Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Healthy Heart. Ito ang nais ng Philippine Heart Association para sa ating mga kababayan. Bunsod nito, patuloy ang kanilang programa at kampanya para mapangalagaan ang ating mga puso at makaiwas sa sakit. Magbabalita si Ashley Punzalan. Pusong Central Luzon, Binding Provinces, Building Heart Health. Ito ang inspirasyon ni newly inducted Philippine Heart Association o PHA Central Luzon President Dr. Jerome Ray Matias sa kanyang layuning maipagkaisa at palakasin ang ugnayan ng 7 probinsya ng Central Luzon tungo sa isang global village. Patuloy na nagsusumikap ang PHA na labanan ang cardiovascular disease o CVD matapos tanggapin ang hamon ng World Health Organization na pababain ng 25% ang bilang ng premature mortality mula sa non-communicable diseases kabilang na ang CVD ngayong 2025 at 1/3 naman pagsapit ng 2030. Nitong Sabado, June 14, formal nang nanumpa ang mga bagong opisyal ng PHA Central Luzon Chapter sa Marriott Hotel, Clark, Pampanga. Magiging katuwang ni Dr. Ray Matias sa panunungkulan ang mga doktor na sina Dr. Michelle Nieves bilang Vice-Presidente, Dr. John Levi Dalus as Secretary, Dr. Paula Erica Reyes del Rosario bilang Treasurer at Representative ng Aurora at Nueva Ecija, at Dr. Jeffrey Patawaran as CPR Liaison Officer at ang mga representanteng sina Dr. Mary Rose Ann Lacanin para sa mga probinsya ng Zambales at Bataan, Dr. Sandy Elfa para sa Bulacan, Dr. Alicia Marie Hizon ng Pampanga, Dr. Mary Julian Therese Oliveros ng Tarlac at si Dr. Angelica de la Cruz ng Nueva Ecija. Mayroong 13 chapters ang PHA. At ito ang unang induction na kanilang isinagawa para sa fiscal year 2025. Ayon kay Dr. Ray Matias, nakatakdang palakasin ng PHA-CL chapter ang mga existing PH endeavors, kagaya ng patuloy na medical education para sa mga cardiologists at primary care doctors, research at lay education on healthy lifestyle mantra o ang PHA Puso Muna. Papaigtingin din ng organisasyon ang kanilang social media presence sa pagsulong ng cardiovascular pulmonary resuscitation gamit ang social media at iba pang learning video materials tungkol sa kalusugan. Bukod dito, magkakaroon din ng regular lifestyle modification activities sa pamamagitan ng mga fun run at recreational activities para sa mga PHA-CL members. We're very confident that we will do it. My first priority is to unite the provinces of Central Luzon. I hope ma-unite namin siya through activities. Kabilang rin sa induction ang mga bagong miyembro ng PHA-CL. Sa kasalukuyan, mayroon ng 117 members ang naturang organisasyon. 50% rito ay mula sa Pampanga. Samantala, pangungunahan naman ng first ever Mindanaoan Muslim cardiologist na si Dr. Walid Amil bilang pambansang tagapangulo ng 73rd year ng PHA. Hinimok ni Dr. Amil ang mga miyembro ng PHA na makiisa sa goal ng organization, ang palakasin ang local engagement, pagkumpleto ng national research na may global impact, kagaya ng Philippine Cardiovascular Disease Registry na inulunsad noong 2024, at ang Cardiology Fellowship Training bilang susi sa pagkakaroon ng world-class cardio care bilang paghahanda sa PHA Dream Plan na one cardiologist for every city. Isang puso sa bawat syudad, sabi nga. No? I know it's a very ambitious, mukhang mahirap ito, but it will take decades even to accomplish this. But you know, when you plant the seeds now, later on, hopefully in the future, magkakaroon tayo. So we, in the PHA, we're actually encouraging our fellow graduates to spread out. Bagamat marami naman umano ang mga cardiologists sa bansa, may tuturing na mayroon pa ring imbalance sa mga rehiyon, lalo na't mayroon pa ring mga probinsya kagaya ng Aurora na may isang cardiologist lamang. Enough sana if they are evenly distributed, but
example lang sa amin, sa Region 9, Western Mindanao, we have Zamboanga City, which is the center, 24 cardiologists kami doon ngayon. Pero ang nearby provinces, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, which comprise around 2 million population, walang isang cardiologist ang base doon. Kaya naman layon ni Dr. Amil na mailapit ang PHA sa grassroots level dahil naniniwala siyang nararapat lang na maramdaman ng bawat pusong Pilipino ang presensya ng PHA nang mas malapit sa kanilang tahanan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa ibang balita, naging maayos at walang aberyang naiulat sa ikalawang Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Japan sa West Philippine Sea nitong Sabado, June 14, kahit panamataan sa lugar ang dalawang barko ng Chinese Navy. Ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP, nakita mga barkong Luyang III at Jangka II ng People's Liberation Army Navy habang isinasagawa ang bilateral maritime cooperative activity, ngunit nanatili naman umunong malumanay ang dalawang panig at walang naitalang insidente. Isinagawa ang naturang aktibidad sa bahagi ng karagatan mula sa kanlurang bahagi ng Zambales hanggang sa hilagang kanluran ng Occidental Mindoro na sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Isa itong hakbang sa ilalim ng pinalakas na ugnayang militar ng Pilipinas at Japan sa pamamagitan ng Reciprocal Access Agreement. Ipinadala ng AFP ang guided missile frigate na BRP Miguel Malvar o FFG-06, AW-159 Wildcat helicopter at isang surveillance aircraft ng Philippine Air Force. Habang mula naman sa Japan ang JS Takanami DDG-110 at SH-60K Seahawk helicopter. Kabilang sa mga isinagawang maritime exercise ng communication drills, anti-submarine warfare, division tactics at cross-deck operations na layong palakasin ang kakayahan ng dalawang bansa sa pagtugon sa mga hamon sa karagatan. Binigyan diin ng AFP ng matagumpay na pagsasagawa ng MCA ay magpapakita ng lumalalim na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Japan at nagsisilbing malinaw na mensahe ng kahandaan ng dalawang bansa na ipagtanggol ang kaayusan at karapatan sa West Philippine Sea. Matatanda ang unang nagsagawa ng joint activity ang Pilipinas at Japan noong August 2, 2024. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mahigit 1,200 estudyante mula grade 7 hanggang college ang nakatanggap ng libreng school supplies mula sa SK ng Barangay Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Ipinamahagi ang mga gamit isang araw bago ang pagbubukas ng klase. Magbabalita si Lizen Morten. Naabutan namin si Joshua Biliwang, isang graduating student sa kursong marketing, bit-bit ang mga school supplies na nakuha niya mula sa Barangay Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Gaya ng libo-libong estudyante sa bansa, pinaghahandaan na rin daw niya ang unang araw ng klase. Mostly sa mga kulang sa financial, mas hindi na sila bibili, and then mas makakatulong to dahil hindi na mamumblema yung isang bata na kung paano niya bibilin yung binibigay ni SK. Si Biliwang ay kabilang sa 1,250 na benepisyaryong nakatanggap ng school supply kits mula sa SK ng naturang barangay nitong linggo, June 15, isang araw bago ang pasukan. 658,000 pesos ang inilaan ng grupo para sa pamamahagi ng semi-complete kits sa mga estudyante mula grade 7 hanggang college. Layunin ng proyekto na mabawasan ang gastusin ng mga magulang at estudyante ngayong pasukan ayon kay SK Chairperson Christine Duque. Almost complete ang mga notebook, 6 yan, ganyan. Ang kailangan ata ng isang high school, parang nasa 8 to 10 na notebook. So konti na lang ang dinadagdag. Andiyan na rin yung mga quiz pad, yung mga intermediate pad, ganun. Para sa high school, 6 na notebook, pad paper, writing supplies, correction tape, pambura, glue at ruler ang ipinamahagi ni Duque. May kasama rin itong tumbler at payong para manatiling hydrated at weather ready ang mga estudyante. Ang mga college student naman nakatanggap din ng kaparehong supply. Pero kapalit ng mga grade level notebooks ay isang binder na may filler notes at yellow paper na masakma sa kanilang pangangailangan. So bago mag-start ng klase, napapamigay na namin yung mga school supplies at saka yung umbrella. Ngayong year, doon lang kami nagdagdag ng tumbler. Then doon, goal talaga namin is mapabigay siya ng bago ang pasukan para if may mga kulang pa, may dagdag pa ng mga estudyante yon. Ang naturang proyekto ay bahagi raw ng 800,000 pesos education fund ng SK Bulaon para sa taong 2025. Katumbas ito ng 23% ng kanilang 3.4 million pesos na annual budget. Para kay Joshua at sa marami pang kabataan sa Bulaon, malaking tulong ang mga simpleng kagamitan para harapin ang bagong academic year. Lalo na ngayong mataas ang presyo ng mga bilihin, malaking bagay raw para sa mga estudyante ang suporta ng kapwa nila kabataan upang mapunan ang iba pang pangangailangang edukasyon sa bansa. Samantala, maliban sa school supplies, makakaasa rin daw ang mga estudyante ng Bulaon sa libreng printing services para sa mga assignment at projects at maging thesis papers ng mga estudyante sa barangay. Ang priority ho namin talaga is mga 15 to 30 years old. So, usually yung mga nasa age nun, nasa grade 7 to college sila. So, minsan ang estudyante kapag nasa 4th year college or 5th year college na siya for graduating, sa 22 na yan, 23. So, nasasakop pa rin natin siya kasi ang sakop naman natin is hanggang 30. Lizen Morten, CLTV 36 News. Tulad ng pagkakatalaga bilang kardinal, hindi raw hinagap ni Pablo Virgilio Cardinal David na magawaran siya bilang honorary scholastican. Kasabay naman ang kanyang conferment ng parangal sa mga alumni ng St. Scholastica's Academy Pampanga na malaki ang naging ambag sa komunidad. Panoorin natin ang report na ito. Iginawad ang titulong Honorary Scholastican kay Pablo Virgilio Cardinal David ng St. Scholastica's Academy Pampanga nitong Sabado, June 14, 2025. Ang conferment ay sinagawa sa Amrine Hall ng paaralan na bahagi ng closing activity sa selebrasyon ng ika-100 anibersaryo ng kilalang educational institution sa lalawigan. Ayon kay Sister Mary John Mananzan, Directress ng St. Scholastica's Academy Pampanga, malaki ang naging ambag ni Cardinal David sa komunidad na sumasalamin sa isang scholastican. Kasi po, ang dami niyang ginawa. Alam niyo po yan, nare-retag yan eh. Hindi lang nare-retag yan, kumuntik na siyang patayin, di ba? Kasi sa Caloocan, one of the bravest person ito. Hindi siya nangingimay na sabihin, hindi pwede ito, hindi pwede ito, mali, ito, mali.
Kasi pinapakita na the church is a moral guardian of society. At hindi siya nangingimig sabihin. Kaya sa amin, that is what scholastical is all about. Diba? Kaya sa amin, alam mo, tinanong ko sa, ba't hindi ka nag-aral dito noon? Sabi niya gano'n. Alam mo, sabi niya, kasi kami ay pobre. Imagine, ang dami nila kasi magkakapatid. Kaya sabi ko ngayon, scholastical ka. Sinabi naman ni Cardinal David na tulad ng pagkakatalaga niya bilang kardinal, hindi raw niya ginagap sa kanyang mga panaginip na siya ay maging isang scholastikan. What does it mean for me to be regarded as scholastical? You know that Scholastica was a brother of Benedict. They always go in a tandem, Benedict and Scholastica. And you know that's what I have been to these, my dear Benedictine sisters. I have been a Benedict to them, and they have been Scholasticas to me, like my own siblings. Alam niyo, seminarista pa lang ako ay malapit na ang loob ko sa mga Benedictine sisters. Hangout ko yung Holy Family Academy at saka Saint Scholastica Academy, you know. And I've always been close to these missionary Benedictine sisters. Kasabay ng okasyon ang pagbibigay parangal sa mga alumnos ng SSA Pampanga na gumawa ng pangalan sa kanilang larangan na nagbigay karangalan sa paaralan. 51 mag-aaral ng St. Scholastica's Academy na dating tinawag ding Assumption Academy ang kinilala sa Gawad Husay at Saysay. Public service, leadership and governance, priestly vocation, religious vocation, professional practice, education, social involvement, culture and the arts ang kategorya ng mga SSA alumni na binigyan ng recognition. Siyempre, gusto namin na at the close of this centennial year, bigyan namin parangal yung aming mga estudyante na pagpunta nila sa mundo ay naging very good citizens. They serve the country with dedication wherever they were, kung anumang profession nila, doktor man dyan, or teacher man dyan, or in the government, they did it, you know, having in mind the Benedictine values of service. No? So kami, we are so proud of them. Kaya we felt that we have to have a day when we would give them parangal. Ito nga po parangal sa lahat ng mga alumni namin na all over the world, in different categories, na talagang nakikita namin na they embody the scholastical values and are so valuable citizens of our country. Lubos naman ang pasasalamat ng ilan sa mga awardees ng Gawad Husay at Saysay. Masaya ako, no? Because this is an award, this is a recognition of my past accomplishments. And I'm very thankful. And it inspires me more, and I hope we can inspire others. Siyempre, sobrang proud at masaya ako dahil hindi ko akalain na mapapabilang ako sa 52 na mabigyan ng recognition ng St. Scholastica's Academy. Pagpapatuloy ko pa ang aking nasimulang mga programa at magandang adikain sa ating bansa, sa ating probinsya. I'm very, very happy that my work got noticed, like what I do got noticed. I'm extra happy because my mom is here to witness it. So I want to dedicate this award to my mom, my family, my husband Bong, Shua, my children Chloe, Mika, and Hero, and all our patients at Shuai Center. Ako po ay nagpapasalamat dahil binigyan kami ng ganitong parangal, lalo na kinikilala yung ating trabaho sa periodismo. You know, reporters are rarely recognized for their work. Minsan hindi nga kami kilala. We're nameless, or rather we're faceless. But tonight, at least nagpapasalamat ako sa saints ko that in its 100 years, kinikilala niya yung mga professionals na nagtatrabaho para sa community. Kaya yata ako naging aktivista dahil sa ora et labora dictum. Yung ang tinuro ng saints ko, you'll be a person for others. Of course, kasama yung values ng family, ng Catholic education.
Samantala, may hamon naman si Cardinal David sa Benedictine community sa kanilang pagdiriwang ng kanilang ika-100 anibersaryo. So, I just want to extend my congratulations to all the Kulasas as you celebrate your centenary. Wow, 100 years, 1925 to 2025. And now you're beginning to count your next century, next 100 years. And my message to you is please make an impact in Philippine society. You have a mission. You have received good quality education from the Benedictines with a very high level of social responsibility. Make that really, impact the Philippine society. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nanawagan si Mayor Eduardo D. Mandato ng Bacolor kay Governor Dennis Pineda na tanggalan ng hauling pass ng mga truckers na iligal na nagtatapon ng basura sa Bacolor. Pinag-aaralan na raw ng alkalde ang pagsasampa ng kaso sa mga nahuling nag-backload ng basura sa nasabing bayan. Narito pong report. Dismayado raw si Mayor Eduardo D. Mandato sa natuklasang pagtatapon ng basura sa may bahagi ng Jose Abad Santos Avenue na parte ng bayan ng Bacolor. Sa Facebook post ni Engineer Romeo Baridonca Jr., overall head ng quarry operation at in charge sa office ng Kalam, naharang nila ang 3 driver ng truck na nagtapon ng basura sa jurisdiction ng nasabing lugar. Ayon kay Dato, tumatalima sila sa batas sa karanisan, ngunit may mga umaabuso at walang pakundangan sa pagtatapon ng basura sa Bacolor. Ako'y nakikusap po sa provincial government na alam na mga trackers po yan, natanggalin na yung mga, yung mga permit, yung paghakot, hauling pass, na permanently po. Kasi na po yan parang umaabuso na po sila, na tinatapunan po nila ang ating probinsya, hindi lang ating probinsya, lalo ng bayan ng Bacolor, dahil po yung ibang dumadaan dito, na kumukuha ng mga buhangin o papunta ng Porac, then itatapon nila kung saan makikita nilang walang tao. Alam mo po natin, ating OG Road, maluwag pa po yan. Kaya siguro dyan sila nagtapon. So, nakikiusap po ko sa ating mahal na gobernador na alam ko po, gumawa na sila ng aksyon na para sa mahuli at nahuli yung mga to, sila humuli. Natanggalin na po ito permanently, yung kanilang hauling pass, para mag-aral na po at pwede na po pamarisan yung mga ganitong mga tao. Napakawalang hiya po nila Kasi binababoy po nilang bayan namin. Inatasan na rin ng punong bayan ng kapulisan na magsagawa ng checkpoint upang matignan kung basura ang laman ng mga truck na dumadaan sa kanilang lugar. Opo, kinausap ko ng aming Chief of Police, si Major Ubaob, sabi ko, coordinate to the provincial office ng PPO at makita kung ano ang status ng mga ito dahil nahuli po nila at kung anong mga may papayag na kaso po sa kanila. Ako po gusto ko talagang yung mga ito talagang magkaroon ng parusa nang sa ganun po hindi na sila pamarisan. Dahil sa pangyayari, lalo pa raw maghihigpit ang munisipyo sa ipinapatupad na regulasyon sa pagtatapon ng basura. It's always naman yung vendor natin na nakatutok dyan. So mag-create po tayo ng isang grupo dito ng team para i-monitor lahat po ng magtatapon ng basura. Tulad yan ng mga haulers, mga truckers na nagtatapon po ng basura. They are backloading their basura po. Kung saan nila makita maluwag, doon na tinatapon. Hindi lang naman sa Bacolor, kundi sa ibang lugar. Pero sa Bacolor po, hihigpitan po natin yan. At mahigpit po tayo sa pagtatapon ng basura. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, isang taxi driver ang kakasuhan ng Department of Transportation matapos maningil ng sobra-sobra sa isang pasahero mula NAIA Terminal 2 patungong Terminal 3. Bukod dito, nadiskubreng expired na rin ang prangkisa ng kanyang minamanehong sasakyan. Ang detalye sa report ni MC Galang. Sasampahan ng kaso ang taxi driver na si Felix Opina na nag-viral sa social media matapos maningil ng 1,260 pesos sa isang pasahero para sa maikling biyahe mula NAIA Terminal 2 patungong Terminal 3. Sa isang joint press conference ng Department of Transportation o DOTR, Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, kinumpirma ng mga opisyal ang pagsasampa ng kaso laban kay Opina na bukod sa naningil ng sobra-sobra, nadiskubre pang namamasada gamit ang taxi na may expired na prangkisa. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, naiintindihan nila ang mga sitwasyon kung saan napipilitan ang ilang pasahero sa kontratahan. Pero hindi na rin aniya katanggap-tanggap ang overcharging. Alam nyo, may mga pagkakataon
na kagaya ko, kagaya ng iba sa atin, pinapalampas na natin yon, di ba? Kasi ayaw na natin gusto na lang natin makasakay kasi umuulan, gusto natin wala nang hassle, papayag na lang tayo sa kontratahan. No? Pero, meron namang limitasyon yun, may hangganan naman yun. At between Terminal 1 at Terminal 2 at Terminal 3, sobra naman yung 1,000. 1,200. Kalokohan na yon. Yan na pang-aabuso na yan. Kasunod ng insidente, pinatawad na ng kaukulang parusa si Opina ng mga kinauukulang ahensya. Revoke na ang lisensya o i-revoke na ang lisensya. At more importantly, no, the drivers, suspended na yung driver, si Felix Opina. No, nahuli na natin, suspendido na ang lisensya niya, at para kay Felix Opina, dahil ginawa mo yan, i-revoke yung lisensya mo. Hindi ka na makakapagmaneho ulit ng taxi. Batay naman sa investigasyon na diskubre din ng ahensya na ang buong fleet ng Taxi Hub Transport, ang kumpanyang kinabibilangan ni Opina, ay kolorum na simula pa noong March 2025. Kaya naman bukod sa driver, sasampahan din ng kaso ang operator ng Taxi Hub Transport. Yung kanyang provisional authority. So, para kay Miss Paige Pauline Bersamina, ang may-ari ng Taxi Hub Transport, makakasuhan kayo ngayon. Kasi pinayagan niyong lumabas at mamasada ang isang taxi na wala na palang prangkisa. Lahat po yung buong fleet, kolorum po yun. So, pwede po silang kasuhan ng violation under the Public Service Act. Yeah, we just found out, no, I think bago lang to, no, galing sa papasalamat ako kay Chairman Jojo at sa LTFRB, mabilis nilang na-check. Yung buong fleet pala ng Taxi Hub expired since March 2025. So buo, lahat, yung 15, yung 15 taxi nila, kolorum na as of after March 2025. So, makakasuha na yung Taxi Hub Transport na nagpapatakbo ng kolorum. Medyo malakas din ang loob nila, na kolorum na nga sila, nag-overcharging pa. Samantala, may mahigpit na paalala ang DOTR sa lahat ng operator at driver ng Public Utility Vehicles o PUV. Again, paulit-ulit kong sasabihin sa lahat ng mga namamasada, lahat ng mga operator, lahat ng taxi, PUV, bus, angkas, joyride, move it, lahat kayo, may prangkisa kayo para magbigay ng serbisyo, pero may responsibilidad kayo. At pag kayo ay lumabag, may kaukulang katarusahan niya. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isa na namang makasaysayang tagumpay ang naitala ng Alas Pilipinas Women's Volleyball Team matapos masungkit ang silver medal sa 2025 Asian Volleyball Confederation o AVC Women's Volleyball Nations Cup. May balitang sports, si MC Gala. Nakasungkit ng silver medal ang Alas Pilipinas Women's Volleyball sa AVC Women's Volleyball Nation Cup na ginanap sa Hanoi, Vietnam noong June 14. Nakasagupa ng ating pambansang koponan ng host country na Vietnam sa championship match, kung saan hindi pinalad ang Pilipinas sa straight sets, 15-25, 17-25 at 14-25. Sa kabila nito, ang silver medal ay itinuturing na pinakamataas na narating ng Philippine Women's Volleyball Team sa nasabing kompetisyon sa loob ng mahigit na 6 na dekada, isang markang tiyak na babalikan sa kasaysayan. Itinanghal naman ang kanilang kapitana Gia de Guzman bilang best setter ng torneo, habang naparangalan si Angel Canino bilang outside hitter at si Del Palo Mata naman bilang best middle blocker. Dahil sa makasaysayang silver finish, patuloy ang pag-angat ng Pilipinas sa World Volleyball Rankings. Umusad na ito sa 46th spot mula sa dating number 56. Samantala, sasabak na rin sa kanilang kampanya ang Alas Pilipinas Men's Volleyball Team sa darating na AVC Men's Volleyball Nation Cup na gaganapin sa Manama, Bahrain simula June 17. Sa group stage, unang makakasagupa ng men's squad ang world number 24 na Pakistan sa June 17 at ang number 45 na Chinese Taipei sa June 18. Sa kasalukuyan, nasa rank 62 ang Philippine men's volleyball team at determinadong tapatan ang historic run ng women's squad. MC Galang, CLTV 36 News. Sa mga rider na hanap ay tibay, bilis at forma, narito ang 2024 Harley-Davidson Sport Glide. May modernong look, touring-ready features at syempre ang iconic Harley Rumble. At hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Gusto bang malaman kung anong kayang i-offer ng Sport Glide? Narito pong report. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Ito yung ating 2024 Sport Glide, Harley-Davidson. This is a 1,745cc motorcycle and kadalasan ito yung pwedeng maging option ng mga avid fan natin ng Harley na gusto mag-touring pero medyo bitin sa height. So ito yung isa sa mga parang touring bike ni Harley pero under siya sa Softail family. So mas maliit siya compare sa mga touring bikes pero meron siyang bags for long ride or overnight rides. Maganda siyang pang long ride, so very comfortable din yung riding position niya. Actually, this bike, convertible siya. So pwede mo tanggalin tong front fairing and mga bags niya, then magiging iba yung itsura niya, parang magiging very Harley-Davidson classic bike siya. So, fuel economy, 20 kilometers per liter, then fuel capacity is 14 liters. Matipid na siya para dun sa engine displacement na 1,745cc. Actually, yung mga motorcycle natin sa Harley-Davidson, maraming option. Isa sa pinakamaraming accessories ang Harley-Davidson which is available dito sa dealership natin sa Harley-Davidson of Pampanga. So, lahat from exhaust, to performance parts, meron po tayo dito sa Harley-Davidson under Screaming Eagle. So, punta lang kayo dito, kaya natin gawin lahat yan dito sa ating service department. Itong Sport Glide natin, very classic look siya. So, ito yung tinatawag na undying classic look ni Harley. So, simple lang siya, simple analog panel, pero digital na rin pagdating sa speedometer, sa TPMS. So, may mga fuel gauges na rin siya. Digital na yon. Pero kung mapapansin mo, analog pa rin dahil, kumbaga,
yun yung pinaka-signature ni Harley. Available rin tong Sport Glide natin, cash, bank financing, or credit card. So kung ano po yung preferred bank ninyo, pwede kayo mag-apply doon for installment. Maximum of 3 years and usually 30 to 20% down payment ang hinihingi ni bank. Then kapag nag-purchase po kayo dito sa Harley-Davidson, Pampanga, meron na rin kasama tong 3 years LTO registration, 1-year TPL insurance, and 1-year Laos Care Program, tsaka 1-year HUG International membership. So yung mga naghahanap dyan ng touring bikes na medyo mas magaan dalhin, pasyal kayo dito sa Harley-Davidson and tignan po ninyo itong ating Sport Glide model. PLTV News and Current Affairs. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.